Hello, good morning everyone. Sana meron po kayong magandang araw today. And we are very thankful kay Lord kasi binigyan tayo ng Zoom. Actually, yung mga churches sa halos buong mundo, they're using Zoom now para makapag-praise and worship at share ang bawat isa to encourage everyone sa ating mga hinaharap sa mga panahong ito. Ang Zoom po ay parang katulad din po ng Skype, Facebook Messenger. Pwede kayong mag-video call, pwede kayong mag-chat, pwede rin kayong mag-share ng screen, mag-share ng sounds. So with that in mind, ito po ang gagamitin natin sa Wednesday pag nag-meeting tayo with Pastor. This is like a virtual online meeting room. So, una-una sa lahat, naturuan na kayo ni Kuya Jeff paano po mag-download ng Zoom sa inyong mga gadgets. Ang mga pwedeng gamitin sa Zoom ay ang mga iPhone, Apple products, iPad, pwede rin po ang mga Android phones, pwede rin po ang computer, ang laptop, pwede rin po. Yun po yung pwede natin gamitin. The other requirement is at least you have internet connection po. So, either naka-wifi kayo, naka-connect kayo mismo dun sa internet modem, or pwede rin po kayo mag-load. Kaya lang kapag nag-load po kayo, dapat sobrahan ninyo kasi wala yatang special na load para sa Zoom. At saka, kung nag-load kayo, medyo kakain siya ng malaki dun sa pag naka-video call. So, pwede pa rin kayong umattend, i-off na lang yung ating camera with that in mind. So, dun po sa mga hindi pa nakaka-download ng Zoom sa kanilang gadget, i-message na lang po kami sa Light Primary para matulungan namin po kayo. Either si Jeff, ako, or si Francis po, pwede rin tumulong sa inyo. Kasi gusto po namin as much as possible, lahat tayo makasama dun sa meeting on Wednesday. So, ganito po siya. Wala pa tayo kasing instruction, final instruction from pastor, pero abangan ninyo po, magsisend po ako ng Zoom link sa ating primary Facebook direct, ano ba tawag doon? Group message. 'Di ba? Sa Messenger. So, yung Zoom po, parang ganito yung link. Pero hindi po ito ang gagamitin. Ito ay example lang po. So, itong Zoom link, tingnan niyo po yung dulo. Meron po tayong numbers. Gagamitin din natin yan mamaya. So, all you need to do, meron na akong example dito, is i-click niyo lang po yung Zoom. So, pag meron na po kayo naka-install na Zoom, automatic yun lalabas doon. Open Zoom call o Open Zoom. So, ang ginagamit ko po ngayon ay computer to access the link. Pero para pretty much, ito din ang itsura nung magiging meeting on Wednesday. Pero mas maliit lang if you're using a phone or tablet. So dito, lalabas po itong nasa screen kapag kayo ay masyadong maaga sa ating meeting. Lalabas din dyan. So, habang naghihintay po, pwede natin i-click yung test computer audio para to make sure na pagpasok nyo doon sa online meeting room natin, maririnig nyo po kami ng maayos, maririnig namin kayo ng maayos at makikita namin kayo. So, pwede nyo i-test yung speaker. So, dapat may naririnig kayong sound dyan. Pag naririnig nyo na yan, click nyo na lang stop, tapos yung test mic. Ngayon, mas maganda po talaga na naka-headset kayo, lalo na pag naka-phone or naka-tablet. Kaya lang kung wala, edi doon na lang po tayo mag-rely doon sa speaker na meron tayo. So dito, te-test mo lang kung magsasalita lang kayo and kung naririnig nyo yung sarili nyo. Tapos then close nyo lang. So abangan nyo lang. Hayaan nyo lang siyang ganyan. Pag pumasok na yung host, papasok na po kayo dun sa meeting room ngayon. So, ngayon, i-close muna natin yan. For example, ako yung host. Papasok na ako dun sa meeting room. Sorry po, that's my baby boy. Okay, start natin yung meeting. Now,
Pagka-start ng meeting, ganito po ang magiging itsura niya. Yan. Hindi yan yun. Ito. Pag phone po yung gamit nyo, paalala lang, phone, tablet, netbook, laptop, lakihan nyo po yung screen niyo kasi may mga hahanapin tayong setting sa ilalim ng screen. So, kailangan lakihan nyo. So, ito po yung version na sa computer. Sa baba, yung nakikita nyong mic, yan ang inyong mic. Yung video ninyo, ayan po. Pag meron pong pula na nakaganon sa gilid, ibig sabihin naka-off yun. So, yung video, naka-off yung akin. Yung aking microphone, naka-on. Kasi wala siyang ganon. Tapos dito sa ilalim, katulad nga nung sinabi ko, para siyang messenger din po at saka Skype. Meron din po siyang chat function. So, halimbawa, naririnig nyo kami pero hindi namin kayo naririnig or may tinanong kami pero hindi kayo makasagot. Kasi, for example, kinakabit pa yung headset ninyo. I-click nyo lang yung chat. Dito po, makikita namin yan. Makikita ng lahat. Yan. So, lalakihan nyo lang yung screen nyo. Pag hindi nyo nakikita yung ibang function, tingnan nyo lang yung pinaka nasa baba. Okay? So, okay na tayo. Ito na yung meeting room. So, dito po tayo mag-a-add ng mga tao. Ngayon, yung meron po akong nakitang tanong kahapon, paano kung puno na yung gadget, puno na yung memory? Kailangan po natin mag-delete ng ibang hindi natin ginagamit na applications, mag-delete ng pictures, ilipat nyo ng ibang gadget, pwede rin. Kailangan po talaga mag-delete kasi nagda-download po tayo ng panibagong application. So, pwedeng tanggalin nyo muna yung ibang hindi nyo masyadong ginagamit sa inyong gadget. So, sana clear po ito and nakatulong po sa ating lahat. What else? I think that's it. Yun pa lang. The other way para mag-log in sa isang meeting, and ko po ito para mapakita ko, is pindutin nyo lang yung Zoom. Yung Zoom, ganito po itsura niya. Zoom logo. Sa inyong gadget. So, ganyan. Either ganyan na magiging itsura or ganito. Pipindutin nyo lang siya. Pag pindot nyo, lalabas yung window na ito. Yan. Join a meeting or sign in. So, ang pipindutin nyo lang ay join a meeting. Yan. Dito sa taas, naalala nyo yung ating example na Zoom link. Ito yung Zoom link, yung numero sa dulo. Pwede nyo rin pong i-type yan manually. So, type natin 970-396-198. Tapos, pwede nyo rin palitan yung pangalan nyo dito kung gusto nyo gumamit ng nickname. And then, click on join. Hindi na siya valid kasi pinatay ko na. Pero, ganun po yung magiging proseso kung gusto nyo gamitin ito sa pag-dial. Ang alam ko po, pwede rin sa Zoom na gumamit ng telepono. So, I will have to check. Dali lang po. Check natin kung paano gumamit sa telepono. Ganito po yung paggamit sa telepono. Oops. Okay, copy URL, copy paste. Ang invite ay oops, sorry. Baby, good morning. Ayan. Click
natin itong meeting. Okay. Copy the invitation. Ayan. Ang paggamit naman po ng regular na telepono, kung meron po kayong, ano ba yung tawag doon sa phone na yun? Landline. Pwede rin po. Kaya lang hindi ko alam kung location by location. I think location. Local number. Find your local number. Hindi siya pwede. Nope. US lang. So, ganun po yung paggamit. Mag-message na lang po kayo sa Light Primary kung meron po kayong mga katanungan o may mga error kayo nagkakaproblema kayo. Sana ma-set up po natin siya before mag-Wednesday para hindi tayo magagahol ng oras at baka malate pa kayo sa Wednesday. So, mas maganda kung i-download na natin siya ng maaga. So, thank you po. God bless and happy Monday sa lahat. Bye-bye.